Umabot na sa 90.76% ang right-of-way o RO at mga ari-ari ang nakuha ng Department of Transportation o DOTR para sa Metro Manila Subway Project o MMSP hanggang December 2025. Samantala, 56% na ng lupang kailangan para sa North-South Commuter Railway o NSCR North Segment ang malaya at handa na para sa construction. Ayon sa DOTR, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas mabilis na land acquisition para agad na mapakinabangan ng libu-libong commuter ang mga proyektong riles. Sinabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na noong February 2025, 51% pa lamang ang RO acquisition ng MMSP at 2% lang para sa NSCR North Segment. Tinugunan din ng DOTR sa pamumuno ni dating Secretary Vince Dizon at kasalukuyang Secretary Lopez ang mga pangunahing balakid sa MMSP. Pinalakas din ang right-of-way at site acquisition o ROSA sa pamamagitan ng pagtatalaga ng Assistant Secretary for ROSA, pagpaparami ng personnel mula 200 hanggang 900 at pagsasagawa ng mga training program. Para sa NSCR North Segment, umakyat sa 1,143 ang bilang ng mga nakuha ng ari-arian pagsapit ng December 2025 mula sa 38 lamang noong February 2025. Target ng DOTR na makumpleto ang RO acquisition ng NSCR North Segment sa kalagitnaan ng 2026. Sa NSCR South Segment naman, 4 sa 19 na stasyon ang cleared na ang RO kabilang ang EDSA, Cabuyao, Santa Rosa sa Laguna at Banlic Depot. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.